isang super host. Ba, eh, marami nang magtatanong, mapagtutuunan na tayo ng pansin, hindi ba nila pinapangarap yan? Napakagandang pakiramdam, nakapaglalabas tayo ng pinakamagagaling na doktor, na nurses, lahat, pati billiards player, nandito sa atin lahat. Gano'ng tatagal na ba yung horse racing dito? Ba't wala pa rin tayo hanggang ngayon? Tama. Alam niyo, magandang punto yan, ha, yung sinabi ni Attorney Win. Ang kauna-unahang kabayong OFW. Di ba? Tama, isipin niyo yan. Di talagang while we're discussing it lightly. Maganda to. Kasi gusto ko ipakita sa inyo, mga manonood namin, na itong dalawang kasama natin, ang pagmamahal o pagdadakila sa karera natin, sa industriya ng karera, nanggagaling lahat dito sa puso nila eh. Hindi yan sa pitaka na iniisip natin na tuwing araw ng karera ay paglalaanan nila ng konting pondo at lalaruin nila. Talagang hilig na, hika nga. At I think that has expanded now to translating it into your websites, right, which are very relevant. Which during our time, wala kasi nakikita natin ngayon, pati oras, nakakargulan na ng bawat miyembro. Somebody that's interested can contribute and can learn. Ano? Yes. Napakaganda. And I think your aspect of one day wanting to become owners through syndication is the future really of Philippine racing. Kaya nakakatuwa at maganda. Alam kong maraming dapat i-correct. Hindi po layunin ng programang ito na sabihin na yung pong handicapping system na naipasa, huwag niyong ipasa sapagkat makakasira or whatever. Pero there is a problem. We all realize. Yung po ang mensahe nitong dalawang bisita natin na dapat hong pagtunan ng pansin ang mga problemang ito. Ito po ay serious problems. Maring magamot natin, konting patching here and there, but we need to look long term. At hindi po yun yung sistema ng handicapping na asahan nila magiging solusyon, kundi ang talagang pagmamasid ng ating mga stewards, ang paglalagay ng mga tamang rules and regulations na patas para sa lahat, para hindi po makalusot o makalamang ang kahit sino man. Di ba yun ang ano natin doon? On that note, I would like to ask you, Dennis, to sort of speak to our owners on your mind on what you think you would want them to do. Yan. Parang panawagan para sa industriyang nagising ngayon at nagkaroon ng problema and what to expect for your people, for your members. Well, to our horse owners, I know that the horse owners are really the ones who have invested money into horse racing industry. And therefore, they should be given the first chance to bring about the changes that would make their business venture viable. I'm quite sure that the proposals for the handicapping are okay, they'll work out. But let us not be focused on this alone. There are other things that must be done. For example, we always say that we would like to improve the breed of our horses. Then let's do that. Let's not think about bringing down your horse to where it can win. Let's think about bringing in good horses that can go up and compete and, as we said earlier, maybe go out and be exported somewhere to run races outside. And sa bayang karirista naman, siguro, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Nandyan si Attorney Joy Rojas. Bigyan natin siya ng pagkakataon na gawin ang kanyang dapat gawin. Siguro naman alam niya ang mga problema at magagawa niya ito. Yun lang. Pag ang mga bayang karirista, pagmasid kayo at pagbigyan natin sila ng pagkakataon. Okay, well said. O ikaw, Attorney Will, mukhang magiging ambassador ito ng mga kabayan natin pagdating ng pagkakataon. Anyway, sa mga horse owners, alam ko marami. Marami na rin sa grupo na yan na naghahanap din ng isang super horse na manggaling sa kanilang efforts for breeding. Now, how to finance this or how to go about this? How dun, to sustain? To sustain. Dun siguro nagkakaroon ng temptation. Pero sana kung talagang mahal ninyo ang industriya, medyo baguhin natin ng konti. In fact, naghahanap ako ng horse owner na sana hindi tumataya eh sa karera. Kasi talagang prize money lang hinahabol ng horse owner. At yung prize money na yun gagamitin pang suporta ng mga kasama, katulong niya
sa pagpapagaling, pagpapabuti ng kabayo na yon, at sa pagbili pa uli, pagkuha pa uli, o pagbreed pa uli, at pag-grace pa uli ng panibagong kabayong maaasahan. Kawawa ang bayang karirista, unang-una. Hindi siya naririnig dun eh. Karirista ng Pinoy kasi, yung small na karirista ng Pinoy, na pag pinagsama-sama mo, yun yung bulk ng buyers. Yun ang hindi nakakapagsalita. Kaya meron kaming website para makapagsalita sila. Sana pakinggan ninyo. Kung may nakikita kayo doon na hindi magandang gamit ng mga pananalita, take it with a grain of salt. Kasi galing sa puso yun eh. Yung mga tao na yan ang sumusuporta sa inyo. Sana nga marinig din tayo ng Malacanang o ng ano, para yung composition. Madagdagan naman ng isang galing sa ranks ng ordinary racing fan. Well, totoo yun eh. Ang idea naman talaga niyan para ma-safeguard kayo eh. At para kay Commissioner Joey Rojas, maasa po kami, nagbibigay po kami ng pagkakataon. Bakit ba hindi? Sino ba naman kami? Sa akin lang, sana mas maging transparent. Kung pwede nga, may public hearings eh. Para makapag-participate, maski nasabihin nyo kung gaano kami kagulo. O kaya meron kayo diyang gripe box para pwede kaming magreklamo. Basta documented, bigyan naman ng attention. Yun lang po. Well, on that note, napakaganda. I assume that all these things will be heard anyway and will be brought to the proper authorities. Pero let me just say a few things. No? Itong pagkakabayo, like I said, and I've always said, started from people that have passion, that found the thoroughbred horse as the best specimen of the fastest athlete they could ever find. Yan yan. We spend time, effort, knowledge, sinabi ni Attorney Will, genetic gem na nasabi ko. We spend money, as a matter of fact, kasi hindi po mura yan. Kung papansin niyo, elsewhere around the world, pagdating sa subastahan ng mga kabayo, yung meron hong pinakamahal na kabayo, may 10 milyon, may 30 milyon. Bakit mahal? Sapagkat sa tingin po ng karamihan, ito ang ideal horse. Sa breeding, sa itsura, being a very muscular athlete, parang wala nang tatalo sa kanya. Napakaganda eh. Pero dumarating ang panahon na ang mga kabayong nabibili ng karamihan sa ating mga breeders, hindi lahat nagiging kampiyon. Hindi lahat nananalo. Ang akin lang, hindi po kasalanan ng bayang karera ang pagkakaroon ng isang may-ari na kabayo na medyo mahina o hindi de kalidad. Bakit naman natin sa kanila ibubuntong yung pagkakaroon natin ng ganong kabayo para makabawi? Remember, itong thoroughbred racing is meant for kings. At hindi naman ito para dun sa mga mamimili na mga pilay at may diferensyang kabayo para makabawi. Yun lang, kasi kung if we are to think that all our horses are meant to run to the best of their ability para po naman palakpakan ng buong bayang karera, siguro dyan titigil ang mga problemang nakikita natin sa karera. On that note, this is Manny Viray for Racing Roundtable together with our friends, Attorney Will De Ungria, and of course, si Dennis Gonzalez, a long-lost schoolmate of mine, saying good evening until next week. We hope to hear from you. Ang gusto nyo'y usapang karera.